Welcome back to reality mga kabarako. Labas na tayo ng Barangay Tambak, Pagbilao, Quezon. Gaya na ito. Oh. Oh. Walang lubak, wala. Yun oh. Accident. Nangihinawa na kaming dumaan dito sa may Atimonan. So dito tayo sa may bundok Peninsula dadaan. You know? Siyempre unang bayan natin pagpasok ng Bondok Peninsula, Padre Burgos, Quezon, no? Alright, 10:36 in the morning. Nakapasok na tayo ng mismong bayan ng Unisan. Parang magsisiming muna kami Parang sarap mag-swimming dito. Ang ganda ng buhangin, no? Biyaheng Bicol tapos mag-swimming pa. Dito na tayo sa Municipality of Pitogo. Woo! Ito na yung namimiss nyo. Iyan oh, lupa lang yan. Lopez, Quezon na to Iyan oh, biyak-biyak na yung kalsada dito, no? Grabe talaga. Wala talaga, di magtatagal yung mga tinatapal nila dyan. Ay! Yan oh, ingat talaga tayo dito. Kawawa sa traffic dito. Dito lang kami. Yan, malamig na umaga sa inyo mga kabarako. Napakalamig ng January natin, grabe. Nanonood. Yan, welcome sa first ride natin ngayong 2024. Dito tayo ngayon sa may na ng Santa Lucia, no? East Bank Road, Floodway, Pasig City. Medyo maraming sasakyan na ngayong umaga. Good morning, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Kung bago na kayo sa channel natin, huwag kalimutan na panoorin, like and share ang ating mga videos. Pakisubscribe na rin kami sa aming YouTube channel. Please click all notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin. And pakipalo na rin kami sa Facebook Team Barako Moto Vlog and Mrs. Barako. Yon, Red Seal of Team Barako Moto Vlog. The back ride kasama natin si Mrs. Barako for today's episode. Bicol Ride, Pasig to Kamsur. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Buong 2 taon. Ito na yung pangatlong taon natin mga kabarako. Maraming salamat. Patong-patong na yung damit natin. May damit, may riding jersey, may riding jacket pa, pero nanonood pa rin. Salamat sa Panginoong Diyos sa isang araw na naman na pag-iingat sa atin. Nice mga kalsada dito Kagaya na nakagawain natin. Road updates tayo sa kondisyon natin mga kalsada. Tingnan natin kung nagkaroon ba ng changes sa mga kalsada natin. Kainta to kainta. So binangonan yung daan natin. Butas-butas pala dito yan sa may papunta ng Taytay. 200 muna. Full tank. Bariya lang. 512 oras natin. First gas up natin dito sa 723 oil station, US oil station dito sa may Taytay. So set muna natin yung trip meter natin 20. Darangan, Binangonan, Rizal. Mas malamig pala dito. Good morning sa mga bagong gising dyan, sa mga nagkakape ngayong umaga. Kami nakakamiss din talaga magbiyahe. Bilog ang buwan. So first CR break natin dito sa Binangonan. Grabe, napakalamig. Linaw ng ilaw natin. Kailangan talaga natin ng ilaw na malakas para pag mahilig sa mga night ride or napakaagang umaalis. Alright, 5:38 in the morning. Dito na tayo sa Cardona Diversion. Yung bandang kanan papunta ng sentro ng bayan ng Cardona or pinakabayan ng Cardona. Napakahaba ng ikot dyan. Dami na nagbumotor ngayong umaga. 5:43, Morong Rizal na tayo. Ang lamig! 5:54 in the morning, Pililla, Rizal na tayo. Nakakamiss na dumaan sa may harap ko na to ng Pililla. Yun, medyo malawak ng kalsada dito Medyo yung mga dinaanan natin dito ayos na. Kaya lang marami nakaparking. Ginawa rin nilang parking. Dito na tayo sa Pililla, Rizal. Grabing lamig dito. Nakakanginig, grabe. Yun
Tamang oras natin 7:22 ng umaga. Ako, nag-almusal muna tayo dito sa paborito nating kainan, J Coffee, Mabitak, Laguna. Gilid lang yan pagkagaling tayo ng North. So try nyo rin dito pag napadaan kayo dito. Budget friendly, tsaka talagang parang bahay na bahay dating. Napakaganda ng view. Kaya talaga kami kumain ni Mrs. Barako. Inaabot kami ng 1 oras 45 minutes. Tuloy na kami. Paagahan, Mabitak, Laguna na pala tayo, to be exact. Ito mga kurbada na ito. Tagal lang widening dito oh. Yung pa rin yung nadaanan natin last December. Kawawa yung mga bahay na inaabot ng widening. Pero pag natapos ng widening na to, grabe, napaka solid dito. Solid na nga, mas lalo pang magiging solid. Alright, Mabitak Lowlands na tayo. Kaliwat kanan niya, napakaganda ng tanawin dito. Tulad ngayon, very green ang mga palayan. Grabe, napaka-solid. Kanan na tayo dito. 8-7 na mga kabarako, pero ang lamig pa rin. Yan, isa ito sa mga magagandang reasons bakit maganda dumaan dito. Kita nyo naman, solo-solo natin ang kalsada. Tayo lang ang bumabiyahe dito mag-isa. Alas wala tayong kasabay. Napakalilim alas 8 na, lilim pa rin, napaka-presko. Bago ka dumating ng Maharlika Highway sa Pagbilao, presko ka pa rin. Halos fresh ka pa rin. Pagka doon ka dumaan sa may parting San Pablo, pagdating mo ng bandang Quezon, laspag ka na agad. Dito napaka-solid, napakaganda ng kalsada, napakalamig, napakaganda ng mga tanawin, napaka-presko mga kabarako. Very nice dito. Enjoy mo pa yung banking dito. You know? You know? You know? Tamang oras 8:23 ng umaga. CR break lang tayo dito along Louisiana. Alamang pamilyar kayo dito sa may Villa Rosary. So pagkagaling ng south, biglang liliit dito, kaya medyo delikado dito. Yan baka mapasarap ng daan mga kabarako. Yan, sarap ng ikot dito, napakaganda, sarap dumaan talaga dito. Tuloy-tuloy na tayo, let's go. Yon, 8:36 ng umaga, nasa Lucban, Quezon na tayo. Itong part na ito, pagpasok natin ng Lucban, Quezon, boundary lang ng Louisiana, no? May kapakain na ng kalsada dito. Yan gilid lang tayo, yung gitna Kaya lang, pag nasa gilid ka, ingat ka naman sa mga poste. 8:39 ng umaga, Lucban, Petro na tayo. Ito kong gagawin dito. So last time dito tayo dumaan sa pinaka-sentro ng Lucban at napasubo tayo sa sobrang haba ng ikot dyan at matraffic pa. Hindi na tayo ulit dyan. So dito tayo, pinaka-the best na option talaga dito sa Lucban na diversion. Itong bypass na ito going to Mahayhay, Lucbantan proper, Louisiana and Sampaloc, meron din pala doon. Ito na yata yung bagong ginagawang pamahalang bayan ng Lucban. Nilayo nila sa sentro, matraffic kasi. Tamang oras natin 8:55 ng umaga. Dito na tayo sa papasok na Tayabas Diversion. Kanan na tayo dito sa Tayabas Diversion. Ay, salamat, maaraw doon. Napakalamig. Alright, 9:02 na in the morning. So itong marker natin para sa mga bagong viewers natin, bagong mga dadaan dito, yan. Kanan lang tayo dito sa Giant Gas Station. So itong kahabaan na ito, bago makalabas ng Pagbilao, Barangay Tambak, more or less mga 10 to 15 minutes na ride, no? Ingat lang, marami mga aso dito. Right, 9:10 ng umaga. So dito na tayo sa nililikuan namin. Papunta ito ng subdivision palabas ng Barangay Tambak. Ito naman diretso ng sentro ng Pagbilao. Pwede rin dyan, pero dito na tayo kasi matatraffic ka pa dyan sa may sentro.
Alright, 9:12 na ng umaga. Ako, may sipon na naman tayo. Affected na naman magsasalita natin. Ay! Welcome back to reality mga kabarako. Labas na tayo ng Barangay Tambak, Pagbilao, Quezon. Kung ano yung dinaanan natin last December, ganun pa rin dito. Ayan, mag-update tayo rito sa mga kalsada along Pagbilao, Quezon. Gumawa lang ako ng visor kasi maalikabok. Siyempre ingat tayo sa mga Canon gaming natin kasi yan o, daming buhangin, tsaka mga graba sa gilid ng kalsada. Of course, yung mga natitirang poste na hindi pa naililipat, ayan o. Tanong ko dito sa kalsada na to, bakit ang daming buhangin palagi, ano? Pero risky yan, lalo sa mga nakamotor. So ang ingatan natin dito, magmula dito sa Pagbilao, Quezon, yung bandang kanan, ayan o, may mga tinapan na sila. Pero syempre nga, dahil tapal-tapal yan, hindi magtatagal yan. Ayan o, kitang-kita nyo naman. Bandang gitna lahat. So the best option dito sa kanan, sa mga sementadong bahagi, huwag dito sa bandang gitna. Never sa bandang gitna. Problema pa dyan sa bandang gitna kasi nga asfaltado, madilim, dark yung color niya. Medyo nakakamuflage yung yung lubak. Ayan o, mahalatang mga tinambakan ng mga grab. Mga matitigas na siguro mga lupa na may graba, ganun. Gaya na ito. Walang lubak, wala. Tayo nagre-reklamo. Yun o. Tingnan nyo naman yung pinagtatambak nila mga bato-bato, mga hindi talaga magtatagal yan. Sabi nga nila, dapat ang skill mo dito, magaling ka magpatintero, kaya lang gamit mo motor. Shoutout nga pala sa mga taga-Pagbilao, Quezon. Siyempre, shoutout sa mga solid na supporter natin dyan, sa ating mga kaibigan sa Facebook, sa YouTube, sa mga kababayan natin dyan, mga supporter natin mula sa lalawigan ng Camarines Norte, siyempre sa lalawigan ng Cam Sur, sa Albay. Marami tayong mga supporter dyan. At meron din tayo sa Sorsogon. Meron din tayo dito sa lalawigan ng Quezon. Marami tayo dyan, lalo na sa bayan ng Calawag. Shoutout sa inyo. Time talaga na mag-ride dito ay umaga, lalo kung first timer mo or once in a blue moon ka makabiyahin, makadaan dito. Well, kami kahit buwan-buwan kami nadaan dito, pero parang hindi ako very confident na dumaan dito pag gabi. 9:20 na ang umaga, Pagbilao, Quezon yan Pagbilao, Quezon. Medyo naka-super view kasi tayo, kaya mapapansin nyo, akala mo pantay lang yung semento na yan, lalo yung gitna In all honesty, pag dumaan ka na nakamotor dyan, yari ka. Pagbilao pa rin tayo Bakit nagtatraffic dito? Aksidente. Sangkia versus tricycle. Para sa mga problema dito, ito mga uneven na kalsada dito. Kapag may sinasabi mong uneven, yun yung mga part ng kalsada na, di ba, simentado, tapos nilagyan nila ng asphalt overlay. Ngayon, yung asphalt na overlay nasira, tinanggal nila yung part na yon, kaya hindi na pantay yung kalsada. Yun Oo, hindi kita, natatakpan ng mga shadow Ang oras natin 9:32 in the morning. Dito tayo sa may Uno Fuel, Pagbilao. Malapit na to sa approaching Old Zigzag Road. Pagas muna tayo kasi dadaan tayo ng Bundok Peninsula bago tayo pumasok doon. Magpa full tank na muna tayo. Okay, exactly 9:45. Nangihinawa na kaming dumaan dito sa may Atimonan. So dito tayo sa may Bundok Peninsula dadaan. Last natin na daan dito is September last year. So dito naman tayo mga kabarako. Dito ko naman kayo itutur.
Let's go! Napaka-solid dito. So tuloy-tuloy ang pag-ayos dito May reprapping, no? Napaka-solid talaga dito, grabe. So para tong version ng ng Backdoor of Laguna, dami na rin dumadaan dito. Medyo mahaba talaga dito, kung sa mahaba. You know? Solid talaga dito, grabe. Nakakamiss dumaan dito Siyempre unang bayan natin pagpasok ng Bondoc Peninsula, Padre Burgos, Quezon, no? Kahit tayong pagbigyan Mahaba talaga dito kumpara doon sa Maharlika, pero ito yung magandang option pagka matraffic dyan sa Maharlika Highway, no? Saka pagka ayaw mong dumaan sa malulubak, dito ang pinakamagandang option. Yan puro spalto yan. Pero dati nung dumadaan kami dito, halos kami nang dumadaan dito. Ngayon parang marami na rin dumadaan Yan, shoutout sa mga taga Padre Burgos, Quezon. Baka may mga viewers tayo dyan. Shoutout sa inyo. Grabe, sarap dumaan dito. Ang lamig. Tsaka puro puno, mga kabarako, puro puno Grabe, napaka-solid. 10:02 in the morning. So ito na yata ang pinakabayan ng Padre Burgos, Quezon. Ito na yata. Ito na yata pinaka-sentro nila. Pero again, shoutout sa mga taga Padre Burgos, Quezon. Right, ito naman Barangay Marao, Padre Burgos, Quezon. Pamilihang bayan ng Padre Burgos. Meron pa palang naigib ng ganyan ng style Playa Restaurant. Parang masarap dito tumambay 10:06 in the morning. You know? Nakakamiss naman dito Shots at the enemy, I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the new. San Vicente, Padre Burgos, Quezon pala tayo. You know? Hi! Barangay Ibabang Kinagunan na tayo. Padre Burgos, Quezon pa rin tayo mga kabarako. Our ating oras 10:15 in the morning. Ngayon 10:80 na. Dito na tayo sa sentro ng Agdangan, Quezon. Dire-diretso lang ito. Di tayo mawawala dito. Maliit lang ang sentro. Dulo sa dulo lang ito. Dulo sa dulo. Ang daming inaayos dito Ito sentro ng Agdangan, Quezon. Salamat na agad. Ganda pagkaka parang landscaping yung mga puno dito. Napaka solid. Dami talaga nadaan mga kabarako. Picture muna tayo dito sa may arko ng Unisan. Alright, 10:36 in the morning. Nakapasok na tayo ng mismong bayan ng Unisan. Shoutout nga pala kay Paps Alberto Joquinho
Silipin daw natin yung Malatandang Beach dito sa bayan ng Unisan. Ito na ba? Ito na. Ito, yan. Malatandang Beach. Ayan, dito na tayo. Malatandang Beach. Malatandang Beach, Kalilayan Cove. Guest only, turn right. Magkano entrance? Parang Dirsen po kaliwa. Okay. Kalilayan Cove. Uy, mukhang maganda. Para magsisiming muna kami Biyaheng Bicol tapos magsisiming pa. At para tayo maliligo dito Grabe, ang ganda dito. Kalilayan Cove. 400 per head pero okay na. So mag-inquire lang kami. 10 minutes, binibigyan ng 10 minutes to inquire. So magki-picture lang kami dito. Kasi kung mag-i-entrance pa kami, grabe, 400 pesos panggas na namin yun. Picture lang kami dito sa nila. So ito pala, Sitio Malatandang. Itong kahabaan ng beach front na ito. Grabe. Parang sarap mag-swimming dito. Ang ganda ng buhangin, Ang ganda ng buhangin nila, Maligo muna kami. Bukas na kami tutuloy. Tala, picture na tayo. Dali na. Baka magbayad tayo ng 400. Pakalawak dito. Grabe. Big time pala itong beach na to. Kalilayan Cove. Mula dito, pagpasok namin dito hanggang dun sa dulo, hindi na kami kasi 10 minutes inquiry lang yung inaalaw. So 400 per head yung bayad. Naku. Grabing tao, Ang gaganda ng nila, ng cottage nila. Thank you po. Taga-sitio siguro yun. Baka taga-rito yung kain na Ito naman, Monas Haven. Grabe. Parang sarap maligo doon Parang ayun na namin muna. Alright, 10:56 na mga kamarako. Tuloy-tuloy na kami. Dito na natin ang pinaka-sentro nila. Dito na tayo sa Kalilayan Bridge. Grabe, ganda. Ang ganda pala ng mga beach dito sa Unisan. Raha Suliman, Unisan, Quezon. Ayan, sentro na tayo ng Unisan, Quezon. Baka yung mga viewer tayo dyan, lalo sa YouTube natin. Shoutout sa inyo. Ito yung diretso ng Atimonan. Siguro next time try natin dyan. Pero dito na muna tayo sa Pitogo, no? Let's go! Lakas ang hangin Kasulukuyan pa rin tayo buwabakbak dito sa kahabaan ng Unisan, Quezon. Pero solid pa rin ang ride natin mga kabarako. No traffic, no lubak, just pure ride mga kabarako.
solid bankings. Grabe, napaka-solid oh. Dito na tayo sa Municipality of Pitogo. Alright, tuloy-tuloy na tayo. Para makalabas na tayo ng bayan ng Gumaka. Isa to sa pinakamagandang view dito. Tumanyog na to, tsaka mga palayan bandang kaliwat kanan. Pasalubong center, mukhang maganda bumili dyan ah. Pagdating dito, Gumaka to Bicol, Katanawan, pwede naman dyan. So next time try natin duman dyan sa Katanawan to Binavista. Pero dito na muna tayo. Alright, let's go. Ganda ng busina. Parang Cam Norte na ng datingan neto. Talagang nakakatakot dito dumaan ng gabi mga kabarako. Walang kabahay-bahay oh. Yan, pagtawid natin sa tuloy na to, no? Yan, welcome to Gumaka, Quezon. Now, dito na tayo kakanan sa Gumaka bypass na kanan. So kung ayaw nyo naman dumaan dito, kasi sabi ng iba matarik daw, pwede naman dito kayo dumiretso going to Gumaka town proper. Pero ang problema, instead na nakaiwas kayo sa traffic, yan pa kayo matatraffic talaga. So dito na oh, all the goods naman dito eh. Kaya ano lang, slowly but surely lang. 4 lanes yun oh, 4 lanes. Puting-puti pa yung semento, halata mong bagong gawa lang itong bypass. So ang labas natin, yung may PTT station na yan. May release din pala dito. So ingat lang tayo paglabas. Back to Maharlika Highway tayo. Woo! Ito na yung namimiss nyo. Ito na yung namimiss natin para parehas. Nasa Gumaka, Quezon pa rin tayo. Ayan, dito ingat tayo dito kasi biglang liliit. Yan, mukhang makulimlim sa may bandang Kalawag mga kabarako. Na yan lang mga ganitong kalsada dito. Ayan, sanay-sanayan na lang yan. Iyan oh, oh, lupa lang yan. Oh yan ah. Bagong gawa lang yan ah. Wala ano, Lopez Quezon na to ah. Yan oh, biyak-biyak na yung kalsada dito. Wasak-wasak ah. Ayan, Lopez Quezon na naman to. Lopez Quezon na naman. So dito muna kami sa Jollibee Lopez. Dito na tayo magtanghalian. Gutom na rin eh. Let's go. Alright, 1:33 na ng hapon. Dito na tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Ay, ingat tayo dito. Uy. Hindi ko na makalimutan mga kabarako ha. Ito, Lopez Quezon yan ha. Yung lagi nating pinapaalala. Yun oh. Malapit ito sa boundary ng Calawag, Quezon. Ayan oh. Uy. May tulog tayo dyan mga kabarako. Uy, hindi ko alam kung anong nilalagay nila dyan oh, sa mga butas-butas dito. Parang bato na may lupa. Not sure. So once again, 1:37 in the afternoon. Maligayang pagdating sa bayan ng Calawag, Quezon. Siyempre, dahan-dahan tayo dyan. No? Ingat-ingat lang lalo sa bandang gilid mga kabarako. Tsaka kailangan lang ng konting skill sa pakikipagpatentero. Yun oh. Sabi nila daw para kang nasa Mars. Mandiyan pa rin si Kuya. Nadaanan pa rin natin si Kuya. Yan pa rin si Kuya oh. Oh. Tingnan nyo yung nilagay nila dito. Yan oh. Oh. Mga, hindi ko alam kung ano yung pinaglalagay nila dito. Oh, anong tawag dyan? Hindi yan lubak ah. Barangay Santa Maria na tayo, Calawag, Quezon. Siyempre shoutout sa mga taga-bayan ng Calawag. Alright, mismong bayan na tayo ng Calawag.
At magaling tayo magpatintero. Yan. Daming estudyante dito ah. Guys, sumilang na tayo. Calawag, Quezon. May supporter pala tayo dito. Nakalimutan ko pangalan. Shoutout sa iyo, Paps. Taga barangay Sumilang, Calawag, Quezon. Yan oh, grabe talaga. Wala talaga di magtatagal yung mga tinatapal nila dyan. Okay, shoutout nga pala kay Pops Marvin Dahil. Yun oh, kulang na lang pintura dun sa arak ng Ginayangan. Surfing board. Makapasok ulit tayo dyan next time. Speed hump ahead. Yun, paalala ulit natin to sa inyo. Yun oh. Kaya, ano talaga kaya yung pinaglalagay nila dyan oh. Di ba tidekada itong mga ganito? Baka tangayin ng ano oh. Sabagay magaan lang yan. Kaya lang baka tangayin ng hangin. Oy! Oy! Hindi lubak tawag dyan ah. Ay mukhang nadali oh. Nadali yung kotse. Wasak yung harap niya eh. Dito sa may Doña Aurora Bridge to. Lagi natin yung pinopoint out dyan. Di ba? Ang tagal na yan. Exactly 2:06 ng hapon. Unang picture natin dito sa may gateway to Bicolandia. Picture muna tayo dito kasi unang picture natin ngayong taon. Pagas muna tayo dito. Full tank. Ay buti na lang hindi maulan. Full tank po ulit. Ay manghihingi ng sticker sa atin dito sa Tabogon. Picturean ko kayo. Nay pangalan? Na pangalan? Para ma-shoutout sa vlog. Picturean ko kayo. Ha? Darwin from? Saan galing? Bigol. Saan sa Bicol? Yan, shoutout. Shoutout. Oh, picture tayo. Ayun, shoutout. Hoy! Ano pangalan? Oy. Kaya dito lang ako. Ay, sige, shoutout, shoutout. Sige, thank you. Diretso na tayo. Yan, Barbin Bamboo Mills and Restaurant. Ito yung pinicture natin last time. Yan, kain kaya masarap dyan. We are now in Tagkawayan, Quezon. Siyempre, shoutout sa mga taga Tagkawayan, Quezon. Loaded yun ah. Alright, dito naman tayo sa Tagkawayan, Quezon. Shoutout sa inyo. Woo! Marami tayong viewers dyan, supporters sa Tagkawayan, Quezon. Woo! Woo! Nagsisimula na. Ay! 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 Woo! Ay! Yan, dito na tayo sa barangay Santa Monica, Tagkawayan, Quezon. Shoutout sa inyo, marami tayong viewers dito. May mga supporters tayo dito from Santa Monica. Up. Ay! 2:50 in the afternoon. Ay! Grabe talaga. Alright, dito na tayo sa may Tagkawayan proper. Ay, grabe. Medyo tahimik ang areang ito dito sa may Tagkawayan. Sa Holy Week ulit yan. Yon, Camarines Sur na tayo. Welcome to Del Gallego. 3:06 ang hapon. So, Del Gallego, Camsur na tayo. Tagalog speaking daw dito sa may boundary ng Tagkawayan and Del Gallego. Hindi ko alam kung anong pangalan ng barangay nito. Yung pagpasok natin dito sa
pinaka-mismong boundary. Siyempre, shoutout sa mga taga Del Gallego dyan. Siyempre, ito yung kanilang municipal hall. Yung nasa bandang kaliwa. Barangay Tanza Del Gallego. Ay, pwede magtanong po? Dito po. Yung sentro ng Del Gallego, Ito po. malayo Sentro po ng Del Gallego. malayo po yan. Hindi, malapit lang po. Doon po kayo madaan sa kabila. Yung unang kanto po doon. Tapos, ang labas, doon din. Yun, may kanto po doon. Ganito rin. Doon po papasok. Dito po kaya nabasa. Ano, at may nagbabako po dyan. Ah, okay po. Kalsada. Thank you. Try muna natin pasukin yung sentro ng Del Gallego. So dito ang pasok. First time natin makakapasok dito. So ito yung mga release ng trend dito ng PNR. Yan, may skate na tinatawag. Ano yung pinaka-sentro? This way to poblasyon proper. Ito yung simbahan ng mga Katoliko, Santa Rita di Cascia Parish. Ito yung kanilang lumang pamahalang barangay. Yung nasa Tansa na pala yung bago. Maliligaw pa yata tayo. Exit 2 Andaya Highway. Hindi na tayo nakarating sa dulo, mga kabarako. At least nakapasok na tayo dyan. Let's go! Tuloy-tuloy na tayo. Wala na pag-asa yata talaga to. Gumigayawang tayo So marami nagkakwento dito about sa yan, yung bakit siya pinangangalanan na Kilbay Bridge. Dahil nga daw dyan sa release na yan ay may nahulog na tren ng PNR mga way back 1979. Sabi nila. Yan, shoutout nga pala kay kabayan Don Hunting and Fishing TV. Napakalinaw ng tubig ngayon dito. Napakaganda lalim siguro niyan. Ang gusto ko sanang marating yun yun doon. May daan kaya dyan papunta sa kabila. Pwede pa kayong makatawid dyan sa may release na yan. Ganda next time na lang. Yun, nandito na yung mga prutasan. Big sabihin, malapit na tayo sa Ragay. Exactly 3:29 in the afternoon. Ragay with love na tayo, mga kabarako. Let's go! JRS Ragay. Yan, ito yung stopover ng PNO. Nakapagpagas na rin kami dito sa power zone. Okay naman dyan. Ito yata ang pinaka-sentro ng JRS, kung hindi ako nagkakamali. Dito yata yung pinaka-sentro nila, JRS Ragay. Yan, syempre shoutout sa mga taga JRS dyan. Yan. Ito, okay din yung palengke nila dyan, okay din. Yun, syempre doble ingat lang tayo dito sa Ragay. Well, dito sa Ragay, maraming magagandang mga kalsada naman kagaya nito. Ito yung mga bago talaga. Yung kadalasan sa mga sira, yung mga luma na hindi talaga napapalitan. FC Mune na tayo. Yun, ito pala FC Mune. FC Mune. Barangay FC Mune. Lago Bridge na tayo. Tingnan natin yung kalsada dito. Ingat na lang talaga, ingat na lang. Yan, syempre shoutout dyan kay Pops Domar Dumikel ng Binahan. Oy! Grabe. Sakto pa pasok sa barangay niyo, Pops. Yun, ingat tayo dito. This is approaching Hidong Bridge. Yan ingat talaga tayo dito. Ayan nagkapatentero sila kaya nga dapat isa sa skill na dapat matutunan mo dito ay kung paano magpatentero.
gamit ang sasakyan at motor. So this is Upper Binahan, no? Upper Binahan, Ragay, Kamsur. Kinaskas na nila yung mga ano dito, yung mga asfalto. Kinaskas nila mga kabarako yung mga asfalto, yung mga asphalt overlay kasi wasak-wasak talaga. So ang natira na lang itong semento, yung sementado para tong sa Kalawag. Yan, no? Oy. Oh yan, sungkahan yan. Ito pag Holy Week to, kawawa sa traffic dito. Ito yung nagkukos ng mga traffic talaga dito, yung mga one-way traffic scheme dahil sa mga ginagawang kalsada. Abutin ka talaga ng siyam-siyam dito. Grabe, hirap ng kalsada dito. Ayan, ingat tayo dito ha. Ragay, Kamsur. Ayan. Grabe. Panaytayan Bridge ito. Ayan, ingat tayo. Grabe. So doble ingat na lang mga kabarako. Let's go. Ito yung mga same spots dito, same na mga kalsada. May mga katutubo pala dito. Oh, kalahin mo yan. Ayan, so uy, mga same spots to mga kabarako ha. Same spots. Ayan, oh. Ragay lang malakas. Woo! Yun, nice. Yun, ginagawa, kabila. Ito na yung mga butas na nakita natin, nilagyan ng steel plates. Yan. Delikado talaga yan. Kita mo na yung tubig sa tulay eh. Uy, mga caves, Ragay, Kamsur na tayo. Ayan. So may mga tapal naman ng lupa yung gitna dito, pero wala talaga, oh. Ayan, oh. Yan, shoutout na lang kay Pops Junel Kalinog. Shoutout sa'yo, brother. Next. Oh, dito lang kami. Mas malakas NMAX sa inyo, ah. Salamat. Lupi na tayo mga kabarako. Lupi na tayo, lupi. Kakapasok lang natin Barangay Taanawan, Lupi, Kamsur. Lupi is 15 kilometers away from Sipokot. Hoy, ingat tayo sa Lupi mga kabarako. Marami din. Yun, Kulakling, Lupi, Kamsur na tayo. Paalala natin ulit to mga kabarako, yung damaged shoulder dito sa bayan ng Lupi, oh. Ayan, oh. Walang ano na sa ilalim yan kasi bumigay na. Lupi crossing na tayo. Ayan, Lupi. Yan, shoutout kay Pops Junel Cortesano ng bayan ng Lupi. Patintero talaga tayo dito mga kabarako. Iwasan nga nung ano. Wala kang maiwasan, lahat eh. Iyan, oh. Yeah! Ang lalalim.
drive with caution. Wala ko ba nakalagpas na tayo sa Tagkawayan? Ano naman sila? Wala. Uy! Grabing masahe sa tumbong mga kabarako. Let's go, 427. Sipokot na tayo. Manangli, Sipokot, Kamsur to be exact. Nakita nyo mga sasakan sa harap, nagpapatinteran. Kaya sinasabi ko sa inyo, isa sa mga skill na dapat yung matutunan bukod sa pagmamaneho ay paano mag patintero gamit ang motor at sasakyan. Woo! Meron pa ba? Uy, may malaki. Ang laki. Uy! Woo! Barangay Taisan, Sipokot, Kamsur na tayo. Yan, shoutout sa mga nagabahan ng Sipokot. Mga kabarako, paalala ulit natin itong pakurbadang ito dito sa bahaging ito ng Sipokot, Kamsur. So yan, prone to overshooting at napakasikip niyan syempre. Kaya doble ingat tayo dyan. 4:35 na ng hapon. Labas na tayo ng Anday Highway. Salamat sa mahigit 2 oras na kaldagan at masahe. Wow, dapat ganyan. Nandito na tayo sa bayan ng Libmanan, Kamsur. Yun, dito na yung nire-request ng kaisang kababayan natin na taga barangay Sigamot, Libmanan. Ayan. So yung tinuturo niya dito sa may court, dito daw sa may karinderyang ito. Ayan. Shoutout sa iyo kabayan. Dito na tayo sa may crossing ng Pamplona going to Pasakaw. Ito yung pinakaayaw namin dito ng abutan ng dilim mula Libmanan, Milaor. Kasi bibilis sa sasakyan talaga dito. Doon naman sa Anday Highway ang dilim at saka malubak. San Gabriel, Pamplona, Kamsur na tayo. San Isidro Bridge. May San Isidro rin pala dito. Pamukid, San Fernando, Kamsur na tayo. Alright, 5:20 in the afternoon. Sentro na tayo ng bayan ng San Fernando, Kamsur. Yan, kagaya ng sinasabi natin, maraming mga tumatawid dito. Maraming mga center island, tawiran yan. Kaya doble ingat tayo dito. Alright, bilar na tayo mga kabarako. Let's go! Sabi ko sa inyo, tuwid na tuwid dito. Accident prone area itong lugar na to. Bakbakan kasi ang lipiga. Yan ang Milaor bypass. Alright, 5:31 na ng hapon. Dito na tayo sa Mabolo Bridge, Naga City. Sobrang traffic. Itong dito, pag nabutan ka ng sobrang hapon, napaka-traffic talaga. Naga City proper going to the left. Chill ride na lang tayo. Chill ride na lang. Robinsons, Naga. Tamang oras 7:29 ng gabi. Dito lang tayo sa may Pili, Kamsur. Dito tayo naghapunan sa may Big Spili. Dito na tayo mga kabarako sa Anayan. So liko na tayo galing dyan sa diversion. Dire-diretso na tayo. Let's go. 7:46 na ng gabi. Bayan na tayo ng Ocampo, Kamsur. Sentro ng bayan ng Ocampo.
Pag ganitong oras, wala na talagang halos katao-tao dito. Hindi katulad sa syudad. Maraming lakas ang hangin. Ang lamig. Grabe, nakakailang ihi tayo. Sobrang lamig dito. Pahin tayo ng Ocampo 753. Laking tulong talaga nitong Night Ranger natin. Sobrang dilim kasi dito eh. (8:06 in the evening). Yan, sentro na tayo ng bayan ng Tigaon. Ang linis na ng kalsada. Yung mga nag-aabang na yan, mga tawag dyan, mga door to door. Yun yung mga namamasahero ng mga motor. Door to door kasi hahatid ka sa mismong sa mismong bahay mo. Maliwanag naman. Mamaya tayo magbukas ang ilaw. Uy, may baka sa gitna. Buti na lang may buwan. Buti na lang may ilaw eh. Dati mga kabarako dito sa lugar namin, walang makakailaw-ilaw dito, grabe. Yon. 8:80 ng gabi mga kabarako. Grabe. Maghapon magdamag biyahe natin. Dito na ulit kami sa aming bayan ng San Jose. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin sa first ride natin ngayong taon. Maraming salamat sa Panginoon sa paghahatid sa amin ng maluwalhati at sa maayos sa panahon na pinagkaloob sa amin. So thank you Lord, and of course mga kabarako, thank you for joining us in this ride. So yun, huwag kalimutan na panoorin, i-like and share ang ating mga videos. Paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides natin. And don't forget to like, follow and share us on Facebook, Team Barako Moto Vlog. And si Mrs. Barako, pakipalo na rin sa kanyang Facebook page, si Mrs. Barako. Yan, please don't skip the ads mga kabarako sa inyong panonood. Thank you so much. Yan, mula dito sa aming barangay Zone 7, Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur, Renzi of Team Barako Moto Vlog. Yan, nagpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Ayun, kasama natin si Mrs. Barako at the Barak Ride. Good night, God bless, and ride safe.